Kaya papa-salamat sa pagkakataon muli na ipagkalob sa akin ng Panginoon sa pamagitan ng ating mahal na pastor. Nung ang ating pastor ay nagtawag ng meeting para sa aming mga metropolitan preachers ngayong araw na ito, ako ay natuwa sapagkat sabi ko, Merkules, makakapakinig na naman ako kay Pastor Abante. Hindi ko akalain, siya pala makikinig sa akin at ako ang siya preach Pero ganun pa man, I'm excited to be in this uh, church where I came from and also excited to be able to minister to you. Pag araw, no, pag ng Merkoles at 7 o'clock, meron kaming, ano rin eh, uh, doctrine class. Uh, ang aming prayer meeting po ay tuwing Sabado, uh, tuwing Sabado ng umaga at 9 o'clock. Binago ko lang ng konte, para medyo cute ng konte. At yung aming Wednesday, The dating prayer meeting, usually, di ba? tawag natin, Wednesday night prayer meeting. Ngayon po kami ay Wednesday night doctrine class. At ang aming Saturday, tuloy-tuloy na rin yun. Hanggang tanghali for the choir practice. And then, in the afternoon of Saturday, ayun, lahat kami uh, larga sa apat na towns ng ng Isabela. Uh, and I thank God that even until today, you know, I still conduct uh, gospel classes na siyang aking naging first love talaga, naging first ministry ko dito sa Santa Ana. Oo, tagahawa ng accordion. Alala ko si Divine Hernandez, siya ang aking teacher. Ako tagahawak ng accordion at yung isang preacher na nasa Amerika na siya ang tagatugtog. Yun ang simpleng ministry pero pinalago yan ng Panginoon. Kaya now that I'm a pastor for the past 34 years, sa Isabela at di ko rin nakalain na uh, tatagal din ako ng gano'ng katagal sa Isabela. Oh, I almost uh, quit. I thought of uh, uh, giving up because for, for the first six, seven months, talagang napakahira para sa akin at wala ako nababaptize. It was only after the eight month ng ministry ko, sakala ako nakapagbaptize. Yung binaptize ko, nag pa. Oh, ganun talaga, no? Oh, but thank God, after 34 years, may I tell you, God has been so gracious in our ministry. And uh, ngayong, nga, ngayong April, oh, uh, i-dedicate yung aming building na ginagamit na namin ng limang taon. Uh, five years na namin ginagamit kasi siyempre naging very busy si Pastor. And praise God that this coming April 24, finally, ay dedicate na. Kaya pala yung piano namin, tumutugtog. Kahit walang tumutugtog, <laughs> hindi pa kasi na dedicate Alright, well, uh, uh, binabati ko rin, siyempre, yung mga members ko. Sabi ko, uh, mag-tune in na lamang kayo. At, uh, kayo ay matuto pa rin at makapakidig pa rin sa inyong pastor. Kaya, ayan, sila. Especially, siyempre, uh, shout-out daw sa beloved wife ko. yeah Baka hindi tayo makauwi bukas, eh. Di, <laughs> Mabuti na yung binabate. Ano po? Okay. Eh, mag, mag, mag 35th anniversary kami sa Friday. Okay na, kailangan batiin. Ano? O, 35, 35 years na kami. O, 15 years na lang, ay di golden na. Napakasagubuti ng Panginoon. Ano po? At ako naman ay kahapon, ay turn 62. Oh, imagine that, ano? Pero sabi ng wife ko, Papa, you always look young to me. Oh, ay okay, siyempre, anniversary kaya wala namang ibang magbobolahan kundi kami lang dalawa lang. Okay? well tonight, let's turn our Bibles to 2 Corinthians chapter 4 verse 17. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Sabay-sabay po nating basahin ang ating text ngayong gabi, all together, verse 17, chapter 4. 2 Corinthians, ready, go. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Shall we pray? Dakilang Diyos, salamat po ng marami for the blessings that we are about to receive today, tonight. Lord, I pray that You would use me and empower me. Anoint my lips now, O God, as I preach Your Word and may You bless everyone who is present tonight and those who are watching. You may also speak to them and help them and give them clarity, O oh Lord God, as they listen to me tonight. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Thank you. You may now be seated. The title of my message tonight is Divine Chemistry. Divine Chemistry. Chemistry is a subject that deals with the mixtures of different properties or elements or substances. It is defined. as the branch of science that investigates different properties or substances and the ways in which they interact mix and change and the use of this property of these processes yung pag pinagco-combine ko, combine kombay na they form new substances you know that meron tayong Uh, Chem 101 nung tayo nasa college, even when we were in in, in high school. Di ba ba? Third year, pinag-aralan na natin po. You see? It's very amazing how two oxygen and one uh, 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 hydrogen, I should say, two hydrogen and one oxygen can mix and it becomes water. And how sodium and chloride can become salt. Di ba ba? Mixture of different elements nagpo-form ng bagong substance. How a soy sauce and vinegar, lagyan mo ng garlic, can become adobo. <laughs> that's chemistry. Watatawa-tawa kayo. Eh, lagyan nyo pa ng konti ground pepper at uh, bay leaves. oh, eh, di ba? Oh, that's from Chef PJT. Okay. Uh, hey. Alright. So, mga kapatid, meron pong chemistry rin sa Bible. You see, our text tonight teaches us what divine chemistry is. And I want us to understand that that the wisdom of God is sin. nakikita po, in making the most difficult times work for the good of His children. Di ba? Oho, 'yung 'yung mga mahirap na pagkakataon o na panahon sa sa ating mga buhay, they work for good sa mga anak ng Diyos. You know, when we are being afflicted, when we are being tried, when we are being tested, you know what? We should never complain. As God's people, we should never complain. Amen po ba? And you might say, well, pastor naman, pambihira, eh, tao lang naman din kami. Human beings kami, we're not machines. Eh, kahit nga yung makina, nagko-complain din eh. Di ba ba? Naririnig mo yung pangit ng tunog ng makina. Mukhang may diferensya to. We could not afford, pastor, not to complain. Totoo po yan, mga kapatid. But listen to me. The Bible tells us that we are more than conquerors through Him. Through the Lord Jesus Christ who loves us so dearly. Di po ba? Kanya, hindi natin, hindi tayo kinakailangan manatili sa loob ng kuwarto po natin at magngawa at mag because of the difficult times or the difficult uh, situations we are into. Today, I'm dealing with a businessman, a big businessman in Kawayan. Just last week, oh, ang bihira. Magmula nung nagkaroon kami ng ASF, Before the pandemic nagkaroon ng ASF. Walang baboy sa amin. Bawal ang baboy. Mabuti na lang yung miyembro ko na may piggery. The day before din declare ang ang ASF sa kawayan, na harvest niya. Oo, 3,000 na baboy na harvest agad. Oh, siguro sabi ko tinakas po siguro No, o, pero na-harvest niya bago nagkaroon ng ASF. But this businessman who is not a member of mine. And today, for the past uh, uh four, four, four Sundays, he has been attending our church. Kaibigan niyan, ma'am, ni Teacher Lily. Eh. Oo, dinidisciple niya. Talaga, nalugi ang kanyang business. Na ibenta ang kanyang 13 million na bahay. Na ibenta ang mga truck na ginagamit sa kanyang pangnegosyo. And I tell you, for the first time, nakakita ko ng isang babae kung, na kung, kung ma-depress ay talagang halos talagang ako, ako, mismo kinakabahan eh. You know? So, hindi ko alam na ganun pala kahirap din idil ang isang babaeng depressed. But she's a beautiful lady, a, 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 very beautiful uh, businesswoman, but because of what happened to her business, talagang pati yung buho, hindi niya maayos. Hindi na ayaw na niya mag-makeup, ayaw na niya magayos. And and kahit na ano pang sabihin ko you know she's a profession believer but no matter how how good uh, I was that night in presenting to her uh, about the life of Job about uh, the life of this uh, man of God who have been afflicted severely walang effect sa kanya walang effect sa kanya and when I asked her are you really saved yes pastor and thank God last Sunday she attended alam nyo, very amazing talaga. Divine chemistry. Kasi yung February, month of February, cheerful giving month namin. Oh, apat na linggo po ako nag-preach about cheerful giving. Four Sundays. Wala ko kaming tatlong gabi. Wala kaming ganun eh. Kasi paggabi sa kawayan, eh medyo mahirap paatinin ng mga tao. Kanya, tuwing Sunday ng umaga, yun ang aming cheerful giving for, for four Sundays, she was there in attendance. You know, I talk about losses, I talk about bankruptcy, eh, hindi ko alam na ganun pala ang sitwasyon ng babae na yun, mga kapatid. But you know what? God dealt with her, with her in an amazing manner. And, and, and after the service last Sunday, she told me, Pastor, thank you for teaching me biblical giving. Now I know the reason why I failed in my business. Mahirap pala talaga magnakaw sa Diyos. Ah, medyo gumanda na yung itsura. Medyo naging maaliwalas na, mga kaibigan, mga kapatid. You see, I remember Apostle Paul, para naman sa mga preachers, para naman sa mga pastors. I remember Paul and Silas, when they were being physically and emotionally afflicted, the Bible says, they prayed and they sang praises unto the Lord. Amen? Look, they were more than conquerors. At marami pa po tayong storya sa Bible about people who were severely afflicted But they rejoice over their afflictions. They praise God over their afflictions. They thank God for their afflictions. Listen, wala tayong dapat talaga i-complain eh. Alam nyo, meron ako nakita rito sa Biblia na reasons why we cannot complain. Number one, Let's look at verse 17 again. For our light affliction. First thing I have observed is that ang affliction, eh light lang pala. The Bible tells us, it's very clear right there. Oh, our light affliction. You see, when we compare our afflictions with that of the Lord Jesus Christ, ours are nothing. Pero bakit ang dami mga Kristiyanong complain ang complain? sa kanilang mga difficulties. Oh, bakit ganoon? Hindi makapag-church, hindi makapagbigay, hindi makapag hindi makaawit, nawawala sa church, sa, sa sa kuwar, sa gawain ng Diyos because of their so-called afflictions. Eh samantalang kinonsider ng Biblia that our afflictions are what? They are light. Light compared with afflictions the Lord Jesus Christ experienced. Nakakainis ah, nga pagkaminsan, di ba? Konting bagay lang. Konting bagay lang mag-backslide na. Nakakita ka na mga kadalagahan, nagkatagyawat lang, ayaw na mag-church. Oo, uh, binasted lang, gusto na magpakamatay. Last week, meron namang case ng, ng suicide. Talagang nauuso talaga ang suicide ngayon, mga kaibigan. Hindi na ho talaga biro ang nangyayari sa isang uh, bank employee, eh pa naman ako nagko-conduct ng, ng preaching every year, beginning of the year, yung tinatawag na FICO Bank, First Isabela Cooperative Bank. Ako ang ginawang uh, resident pastor noong presidente nung banko na yon. At nakikinig sa sa akin, bagaman hindi ko alam kung kung meron na siyang personal relationship with the Lord Jesus Christ, but because of difficulties, because of hardship sa buhay, kahit na po siya ay may trabaho, pang, nagbaril, may dalawang anak, yung isa, special child pa. Nakakalungkot, mga kaibigan. Marami pa tayong kwento. Oo, oh, kukulangin ang oras po natin, ikwento ang lahat ng mga nangyayari sa maraming Pilipino, hindi lamang sa mga Pilipino, kahit na po sa mga tao sa ibang bansa, kahit na po itong coronavirus na to, nako maraming pinakita ito sa atin, mga kapatid. Yung mga tunay na Kristiyano at hindi, most of us have experienced a lot of hardships in life. No doubt about that. Di ba? But have you noticed that those hardships have made many of us, many of you, even stronger? Napansin niyo ba 'yan? Uh -huh. Totoo talaga 'yung sinasabi ng Romans 8:28. Eh. You know, I always quote this verse sapagkat kailangan marinig ng mga members ng church eh. Kailangan marinig ng mga taong mayroong mga pinagdadaanan sa buhay. All things work together for good. God is a chemist. Kitang-kita po natin. For our light affliction, even the worst things can work For your good. Therefore, we should not complain. Magtataka ka eh. Even the worst things? Pastor, papano po yun? Nawalang ka ng anak? Namatayang ka ng asawa? Etc. it uh, uh, Papano? How will these things work for my good? Yan ang tanong. Pero lahat kayo, mga kaibigan, meron din po kayong pinagdaan ng... Uh, Uh, uh difficulties in life you have been afflicted once upon a time di ba it could be uh, materially and, and emotionally uh, uh, perhaps even financially but look where are you now today Tignan nyo so that's why we cannot complain because the bible tells us light lang pala ito light lang pala ito. Meron din akong kwento, mga kapatid, pero my time would not be sufficient to tell you of my own personal story of what happened to my family. When we were starting our ministry in Kawayan, Isabela, alam niyo po, naranasan ng Missis ko magsiyar sa yung 4x4 na sa Walit. Ang audience niya ang Panginoon. When we were starting, even nung nagsisimula kami mag up ng building po namin, Oh, dahil wala pa kaming comfort room. Na na naalala nyo ba, Pastor, nung kayo ay naging bisita namin, wala kayo napuntahan comfort room, doon kayo nagpunta sa likod, at doon kayo nagjingle bell. At sabi nyo, Jo, kundi mo yung isang bowl pa roon, pero pang bowl sa Manila, sa church. Oh. Minsan nahihiyak ako nung nakita ko yung wife ko, naliligo eh. Talagang hindi naman kami marunong magbomba ng tubig. Pero kinakailangan munang ng buhayin yung poso para magkaroon ng, ng, ng tubig. Tapos dadalhin ko doon sa CR na ginawa ko na made of sawali. Oh, tapos ang ang pintuan ay eh, tuwalya. Mabuti na lang, walang puno sa paligid at walang bahay sa paligid. Noong araw, mga kapatid, pagtitignan ko naman ang lahat ng mga naranasan namin sa buhay, Kita nyo how strong my wife is. How strong I am is by the grace of God. So our light affliction, sabi ng Bible, is light. So why complain? And it's not only light. Number two, they are for a moment. The Bible says, our light affliction, which is but for what? A moment. So tandaan ninyo mga kapatid, may problema ka? May pinagdadaanan ka? Sabi ng Bible, that is for a moment. Okay? Kaya magpasalamat ka pag may pinagdadaanan ka. Kasi tandaan ninyo, dadaan lang talaga yan. Hindi siya mananatili. Tama po ba? Ha, lalo na kayong mga nagtatapat sa Panginoon, kayo ng mga naglilingkod at talagang nagmamahal sa Diyos. The Lord has to afflict you once in a while for a great purpose. God wants you to even become stronger. Oh, uh -huh. e kami na sa ministry, nung araw na nagsisimula, ang dami natin pinagdaanan. Tama ba? Yung mga kaidaran ko sa ministry, Pastor Jojo, meron kang pinagdaanan. Ako, meron din. Marami. Oh, uh -huh. naranasan kong mangutang, Pastor, sa tindahan. Dahil wala akong pang sa anak ko. It was even a Sunday. Oh, uh -huh. Hindi alam niya, Pastor, to eh. Bakit ka bata ko nang utang sa tindahan? Kasi anniversary namin. Yung week-long preparations. Hindi ko alam. Wala na pala kami pera. Nagastos na lahat. Tapos ang speaker namin, alam niyo kung sino? Si Pastor Abante. Siya yung aming speaker. Sabi ko, patay. Eh, sabi ko sa kanya, kasi wala pang mga restaurant-restaurant noong araw eh. Wala pa naman Jollibee. Wala, wala pa yan nung araw. Pastor, sabi kayo mga mag-aalmusal. Mag Anong ginawa ko? Hindi meron pa ako motorsiklo. Wala pa ako sa no? Meron akong motorsiklo. Sabi ko, meron akong membro partidor ng baboy sa palengke. Eh nung araw, mahilig pa si Pastor sa pork chop. Kaya alam ko yung lulutuin ko. Okay? Pero nung ako'y nasa highway na, nakita ko yung patrol kulay pula. Alala yung patrol. Oh, pero may Nissan Patrol no araw ay kulay pula. Kasama si Mrs., kasama si Princess, kasama si Rich. Kasi the following day, Monday, may youth camp kami. Okay? So nung nakita ko siya doon, yung patrol, si Pastor yun ah, nakaparada sa isang restaurant na maliit, nakita ko nag-aalmusal. Sabi ko, pumasok ako, sabi ko, pambira, Pastor, meron ako akong hinandang uh, breakfast para sa inyo. Hindi, alam ko, busy ka. Eh. Pero sa totoo lang, wala talaga. Mangungutang pala ako doon sa miyembro kong partidor ng baboy. Okay? Hindi, alam ko, busy ka. Ayan mo na, dito na kami. Ay, umuwi ako. Sabi ko, ang bait talaga ng Panginoon. <laughs> Aray, ang bait talaga. Pero ngayon, kahit siguro saan, sa kawayan, pwede ko na rin si pastor. Uh, kahit nga dito ho sa Maynila, pastor eh, kaya ko na ho kayong pakainin sa so, totoo lang. Eh, okay, man, kaya kita niyo yun, no? yung affliction mo, it's not only light, but it is also for a moment. Okay? Kaya mga pastor, okay, nothing to complain. Uh pag Pagka minsan po umiiyak tayo para tayong si Elijah, Lord, kunin mo na ako. Hindi ko na kaya ito. Pero pag pinagpapala ka na, Panginoon, pahabain mo buhay ko. Minsan, <laughs> Panginoon, kahit matalino, baka nalilito sa atin eh. Teka nga muna, eh nung naghihirap ka, sinasabi mong sana kunin ka na ng Panginoon. Sab sabi mo, pero ngayon pinagpapala ka na, Lord, please extend my years. Kita niyo? Hindi pa kayo nalilito sa prayers niyo? <laughs> Most of us know that there are several poisonous ingredients created by God. But when placed into the hands of a skillful and wise pharmacist or chemist, they can become a useful and effective medicine. Alam niyo yan? Di mo ba? Daming mga nagsasabi sa akin, Pastor, alam mo ba yung yung itlog ng butiki, effective yan. Ang bihira itong mga to. Sige, basta, sa inyo na yung butiki ninyo, pero hindi ko kakainin yan. Alam niyo ba, pastor, na yung ahas, dyan sa Pampanga, ay eh, talagang effective yung mga dugo ng ahas. Di ba, Brother Robert, merong area dyan sa Pampanga, eh. bilian ng dugo ng ahas, effective daw yan. Kita niyo, In like manner, dearly beloved, God makes the most frustrating, disappointing, and even deadly afflictions work together for the good of His children. For many times, ito po ang naging pamamaraan ng Diyos to create a lot of good things para sa kanyang mga anak. Today, There are students who are suffering from mental problems. Ayaw na mag-aral ng iba. Wala na silang gano'ng mag-aral. Isang, kahit, tayo mga pastor, ano? meron na rin, nagkakaroon na rin tayo. Alam nyo, sa church namin, hindi ko pinapanakakan yung mga nag-online. o online. Oh, sabi ko, kayong mga mahihilig bag online ngayon pwede na tayo mag -attend. Di ko kayo pala lakpapalakpakan. Dapat ako palakpakan ninyo dyan. Kasi nagmi-minister pa rin ako sa inyo. O ngayon, open na. Okay? There's no need for you to stay there. O, may mga tricycle na. Kasi noong araw po, 200 pesos ang tricycle sa amin, Pastor. Dalawang taong gano'ng kataas ang, ang uh, isang pasero lang yun. Ha? Bawal lang dalawang pasahero. Kaya 200 to 150 to 200 ang bayad sa tricycle. Ganon katindi. Okay? Tapos hanggang alas 5 lang kami ng hapon, curfew. Oo, oh, kaya yung walking mo pag hapon, wala na. Hindi na pwede yan. Kanya, maraming mga, kahit hanggang ngayon, marami pa rin mga churches sa Isabela at Cagayan na walang service sapagkat ang mga pastor po ay ay, senior na talaga. Okay? I know a pastor there from from uh, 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 in Tagayan. Walang service from the time na nagkaroon ng pandemic until today. Isa rin dyan sa Ilagan hanggang ngayon. Siguro mga 65 pa lang 'yan, 66. Dahil natatakot sila sa mga members na na baka may dala sila. Kaya nagkakaroon ng effect din sa kanila ito. Mga kapatid, itong pandemic time na ito. Nakakalungkot. Oo. Kanya, nakaka, nakakatuwa, nakaka, nakaka-bless. naturuan tayo ng prinsipyo sa Bible eh. Nagkaroon tayo ng leader na naging very strong. Na kahit na uh, talagang delikado dito sa Metro Manila, ay eh, tuloy pa rin ang ligaya. Tuloy, tuloy pa rin ang saya. At dito natin, natin napatunayan kung sino talaga rito yung mga naging matured eh. Oh, uh, dito nakakita ngayon kung sino talaga yung tunay ng mga tapat sa Panginoon. Oh, uh, now, God is still in the business of using severe afflictions for two reasons. Dalawang dahilan po ang aking nakita. Kung bakit meron tayo nito. And why we should not complain. And why we should welcome afflictions in our lives. Oh, uh, number one, that is to purify us we have so many problems and, and and week after week month after month parang di tayo ubusan bakit ganoon mga kapatid nagtatrabaho kumikilos ang panginoon ha anong ginagawa niya he's trying to purify you maybe tonight you have some afflictions maybe tonight you you have some difficulties you're you're having hard times listen to me god is trying to purify you. Malachi chapter 3 verse number 3. Tignan po ninyo ang Malakay chapter 3 verse number 3. Ang sabi po ng Bible, Malachi chapter 3 verse number 3, and he shall sit as a refiner and purifier of silver. And he shall purify the sons of Levi and purge them as gold and silver that they may offer unto the Lord an offering. In what? In righteousness. In righteousness. Nais nice ng Panginoon na tayo maging matuwid sa ating paglilingkod, sa ating pagsamba. Nais nice ng Panginoon na tayo malinis. And you know what? Divine chemistry is at work. God is allowing afflictions to uh, uh, happen in your life to purify you. That is, kung matured ka, That is kung spiritual ka. Kaya maganda naririnig nyo itong ganitong talata na babasa ninyo para naunawaan mo kung ano ang nangyayari sa iyo. Bakit ganon? Oo, oo. Diba? Faithful ka naman. Ah, yung akong kaibigang pastor. Matapat na naglilingkod sa Diyos pero namatay silang mag-asawa sapagkat yung wife niya sa motor siklo nakasakay, kaya mag-iingat kayo, to babala sa mga uh, sumasakay sa motor na babae. Sunday after the service, umuwi sila. Yung palda ng babae, sumabit doon sa gulong ng motor. Okay? Pastor po yan. Sumabit. Eh, siyempre, disgrasya. Nung pagtumba, may dumaang bus yun ang nakapatay sa kanila. Kung walang dumaang bu, siguro, hindi yun mamamatay. Ang tindi ngayon ng afflictions ng mga anak, correct? Emotional afflictions, financial afflictions. Ay, hindi ko na alam kung ano nangyari, mga kapatid. Kung inalagaan sila ng church, kung sinustentuhan ng church yung, yung mga anak. Okay? Oh. Tapos ikaw, Nawalan ka lang ng trabaho. Although masakit yung mawalan ng trabaho. Sabi nung kaibigan kong pastor, alam mo pastor, Jo, sa aming church, marami naging jobless nitong pandemic at marami rin naging jablo. <laughs> Sobra ka naman magsalita sa mga miyembro. Totoo. Oh, hindi ko na nakikita magbula nung March 15. Hanggang ngayon, hindi ko na nakikita. Oh, pero nababalitahan mo, nando sa palengke, Mababalitahan mo, nandoon sa moon. mababalita mo, nagdoon sa resort. Pero wala sa church namin, pastor, ano tawag mo ron? Eh, nga. <laughs> okay? So that is God's way of purifying you, so be it. Maybe, the, of course, our pastor can tell you of so many afflictions that he has experienced. And how, how he stay calm in those afflictions All right? And how He welcomed them. In fact, makikita nyo pa nga, nagpipreach pa rin. Eh. Ba? Ako rin, na-disgrace rin po ako sa motor. Eh. Sa so, totoo lang, kasabay ko si Pastor Mario Ugto. Wala pa kasi ako mga sasakyan noong araw. Kaya, eh, nalagang nasa motor din ako. Nagsimula. Pupunta kami, may evangelistic uh, preaching ako sa outreach namin sa isang town, sa Isabela. Kawayan, then San Mateo. At si Pastor Ugto, speaker ko, sakay siya sa akin sa likod. Ang bira, gabi. Alas 7 magsisimula, mga 6 malapit na kami Dito sa area. May tumawid na aso. Pam! Sagasaan ko yung aso. Mabuti na lang, walang dumating na sa sakyan. Eh si Pastor Rugto, may pagkalito lapid eh. Nakatalon. Naramdaman ko, tinulak niya ako eh. Tinulak niya ako, tapos tumalun siya. Pero ako hindi. Yung motorsiklo, bumaksak dito sa tuhod ko. Kinaladkad ako ng motor. Kaya kung nang ewan ko, napapasin niyo, ika-ika ako maglakad. Eh, habi ng misis ko, alam mo, uh, okay lang yan, papa. At least, kamukha ka, ka ni Erap. <laughs> hindi ako ganito dati maglakad eh. But because of that. Oh. Eh, siyempre, magtatanong ka, bakit Bakit kaya nangyari? Tama? Bakit kaya? Pero look, hindi na ba tayo nagiging negatibo pero sinasabi natin, Lord, if this is your way of, if this is your way of purifying me, then so be it. Then let me know. Let me know. Kung ano ito. Titus chapter 2 verse 14. Titus chapter 2 verse 14. The Bible says, Who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity. And purify unto himself a peculiar people, zealous of good works. Eh yun ang nais ng Panginoon sa atin. Kaya pag meron kang afflictions na nararanasan ngayon, praise God for that. Believe that God is trying to purify you on some things sa buhay ninyo. Hindi po ba? Eh tanong, saan ba tayo dapat ma-purify? Sa totoo lang, ang dami ho eh. If you're going to read the book of Mark, babasahin niyo ang daming uri ng kasalanan meron tayo sa ating mga puso. But tonight I just want to zoom in in one of the greatest problems we have, one of the most dangerous sins that we believers are committing. Alam niyo kung ano 'yan? Selfishness. Selfishness. You hear of pastors, ministers, telling you of the danger and sad effects of sin but of all the sins that you can think of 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 all the sins that you can hear dearly beloved the most dangerous i believe in my heart is selfishness at yan tayo dapat mapurify and yet most of us are never bothered most of us are never troubled at it hindi natin nakikita yung frustrating effects ng selfishness. And so my prayer tonight is that all of us will take heed of this deadly sin of selfishness and be sure that we are possessed with self-denial. How many times the Lord Jesus Christ talk of uh, talk about selfishness? What's the problem with Putin? What's the problem with Russia and Ukraine? what's wrong with china and the west philippines say, dearly beloved, what's the reason? what's the reason? why we hear of politicians who are corrupt? what's the reason? why there are so many churches who are struggling financially? what's the reason? why there are a lot of believers and even pastors who are not growing financially? ladies and gentlemen, it's all about selfishness. that's the reason why. Why did David fell with Bathsheba? It's because of selfishness. And the list goes on. Ilang beses po ako napuyat sa bundok ng, ng Nuevo Vizcaya because of selfishness. Bakit? Kasi pag may ginagawang highway diyan, talagang hindi ka pwedeng mag, ang tawag nito, mag-counterflow. At yan ang problema diyan. Eh bakit may counterflow? Selfishness. Gusto mo una. Sa mga churches natin, ganyan, di ba ka minsan, makikita mo, bakit maraming gusto sa likod na upo? Naman, ang daming upuan. Naalala ko, noong araw, nandito pa ako, yung upuan, nilalagyan pa namin ng kadena, yung tatlo sa nasa likod, o apat, may kadena. Bakit? Kasi mas gusto nilang naupo sa likod. Pero pagkainan, bakit gusto natin sa harapan? Selfishness. patayo tayo natin magbigay ng tama? Selfishness. Bakit may awayan sa bahay? Selfishness. You name it, dearly beloved. Selfishness. That's where we should be purified. Alam nyo, magpasalamat tayo sa Panginoon. Kasi, uh, uh, sa totoo lang, Selfish din ako noong araw. And ko was man. I thought, ha, akin lahat eh. Okay? Pero ang ipapasalamat dahil nagkaroon ako ng pastor na tinuruan ako at hindi natakot magturo. Lalong-lalo lalo na sa larangan ng pagbibigay. Kaya everyone, it's one of you, should be thankful to God and should be thankful to your pastor because He taught you how to be a cheerful giver. Because if not for this strong teaching, nako lahat tayo rito selfish. At ang church na to magdurusa. At yan ang dahilan kung bakit marami mga simbahan ngayon ang durusa. Bakit? Kasi hindi sila naturuan ng kanilang pastor. At natakot ang kanilang pastor. At ayun, selfishness ang namamayani. And you know, ako oh, I thank God kasi nag-cascade sa akin eh. Yung mga katuruan na yan. At dahil diyan, na ibahagi ko sa church sa Kawayan. Imagine, a Manila boy preaching to Ilocano people. That's divine chemistry. <clears throat> Totoo yun. Di ba? Ilocano people giving generously, extravagantly. So God uses Afflictions to purify us. And lastly, God uses afflictions to prepare us for fruit-bearing. Ihanda tayo for fruit-bearing. Nabasa kong isang article na sa Amerika pala na kung saan meron silang winter. Yung palang pagkakaroon ng maraming yelo ha, sa mga halaman ay mas napapadali ang pagbloom ng tinatawag nilang spring flowers. Ayon sa kanilang pagsusuri, na pagkatapos nung, nung snow na yan, yung season ng winter, ay lalabas ang maraming magagandang mga bulalak, bulaklak. Our wise God, the greatest chemist and the greatest pharmacist, by His divine chemistry, turns our afflictions into great joy. Many of you, if not all of you, can testify right here about your afflictions. At kung pa paano kayo nakalampas, at kung pa paano kagalakan sa puso ninyo ngayon, ay nag-uumapaw. Purinang Diyos. Kaya nga ang sabi nila, you see, your mess, di ba? Sabi nila, somebody said that, uh, that God can turn your mess into a great, wonderful message. Okay. I thank God for uh, for pastors who, who mess up in their in their ministries. But kita nyo after after many years, several years, yung buhay nila ngayon ay isa ng magandang uh, mensahe. Alala ko na ako yung buhay pa rito sa Santa Ana. Yeah, loko ako dyan eh, sa Santa Ana. Kasama ko yung mga barkada ko. Kumakanta lang kami sa tapat ng mission house ng, ng mga Beatles song. Kala mo naman, magaling kumanta. Ako yung naka-taga, du-du-du-du-du, ganun lang naman ako. <laughs> oh, malo ko. Kaya lang, nakikita kami ni Pastor Abante diyan. Oh, yan ang story ko. Pero yun, yung mess up life ng isang Jojo Tuason. Ayan, si Jimmy, classmate ko yan, sa St. Francis High School noong araw. Nang bubugbog kami ng mga basketball players na dumadayo sa amin lalo na pag tinatalo kami maloko talaga oh pero today yung messed life naging maringdang mensahe ngayon kaya today we can understand what apostle paul said in 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 in everything what give thanks praise god for your afflictions for you become even fruitful sa inyong buhay bilang mga anak ng Diyos. Welcome them. Remember, light yan. Remember, that is just for a moment. And remember, you are being purified. And also, put this in your mind. God is just preparing your life for a great harvest. At ikaw ang gagamitin ng Panginoon. God bless you. Thank you so much. Man. Tumiyo lahat. Habang nakayoko ang ating mga ulo at nakapigit ang ating mata, mga mata. And so many times, instead of praising the Lord, when we are experiencing problems and troubles, We complain, isn't it? You know, we we always tell the Lord why when we even know the answer why, ni ba? Bakit panginon? Matagal alam mo naman kung bakit. Tayo naman may kasalanan din naman siya. Oh, ang kalimutan natin that so many times, God would just allow those things to happen to us, to warn us and give us a wake-up call. You know, when the Lord gives a wake-up call, it doesn't mean He wants to destroy us, but He wants to prevent us from destroying ourselves. wake-up call. That's the reason why at times, the Lord would do something and, and, and remind us by not only words, but remind us by problems and troubles that the Lord still wants to use us. You know, and it, He's not there to destroy us, but He's there to protect us and prevent us from falling and prevent us from destroying ourselves. Do you know why? Because, you know. Sa lahat ng ginagawa natin, We are the only ones that can destroy ourselves. Not even your friend, not even your parent, not even anyone can destroy you but yourself. And God would allow those things to happen to us, things that we do not even understand, to prevent us from destroying ourselves. Well God spoke to your heart tonight. You may come to the altar and say, Lord, thank you. Lord, thank you. Thank you so much for teaching me. Thank you so much for allowing me to have this thing. So I will not destroy myself. Thank you, Lord. No.